오빠. At ikaw na nakikinig, ikaw na talaga nga namang magmahal ay parang binibigay lahat. Sa dami ng mga binigay mo, sa dami ng pagsasakripisyo mo at dahil sobra ka nga magmahal, talaga nga namang wala nang natitira sa'yo. Diba? Galante ka nga pero ang sarili mo tinitipid mo. Pagdating sa kanya ay talaga nga namang walang mahal na presyo. Diba? Walang out of the budget. Kumbaga bigay kung bigay. Pero ano ang sinukli sa'yo, mahal? Walang iba kundi trauma. Aminin nyo, di ba? Wala ka na ng pera, wala ka pang love life ngayong magpapasko. Tama, mali. Huy! Mahal. Ako ang iyong napapakinggan ng Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ano yung sa'yo? Kimchi na yung nida. Ako to, mahal, si DJ Kimchino at makakasama mo ko, di ba nga 69 tayo gabi-gabi? 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap. Talaga nga naman, mahal. Na kahit nagdadrive ka dyan o driver ka ng taxi man yan, bus man yan, GSM driver ka man, ay talaga nga namang wala kang choice kundi si Kimchino ang iyong matitikman. Anyway, kidding aside, totoo yun, mahala, na minsan may mga tao talagang hindi marunong makontento, hindi marunong magpahalaga, hindi maka-appreciate ng tunay na pagmamahal, di ba? Kumbaga, sila yung mga maling tao. Nagkataon pa, yun yung natapat sa'yo, kaya ang ending, ikaw ay biktima, wasak, at hindi ka makalandi ulit kasi takot kang masaktan ulit sa pag-ibig na yan. Pero wag ka mag-alala, tutulungan kita na pagdaanan ko na kasi yan na talaga nga namang veterano na ako when it comes on love. Wow! Sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 pwede mong gawin kapag sinayang ka ng maling tao. O, ito na, mahal. Para hindi lang puro iyak ang ginagawa mo gabi-gabi. Sige, umpisa na natin. Una, kapag sinayang ka ng maling tao, wag kang maghahabol. Kumbaga, presence mo lang ang mawawala. Yung relasyon nyo lang ang mawawala, pero yung value mo sa tao, wag mong aalisin yan, utang na loob. Diba? Kasi hindi mo naman dapat ipaglaban ang taong pinili kang saktan at lokohin. Kung kaya kanyang lokohin habang hawak niya yung puso mo, habang nasa relasyon kayo, kaya ka rin niyang lokohin ulit kapag hinabol-habol mo at nagmakaawa ka at naging okay ulit kayo. Diba? Huwag mo nang ayusin pa. Huwag ka nang humingi ng second chances. Huwag mo nang ayusin yung tao mismo, no? Kasi sinasabi nila, broken ako, may trauma ako, kailangan ko i-heal yung sarili ko, patawarin mo ko. Hindi mo obligasyon ayusin sila. Tandaan mo, ang hindi marunong makontento kailanman, hindi yan magiging sapat na ka-partner. Hindi ka or never kang magiging sapat sa taong hindi marunong makontento. 'Di ba? Tsaka, mahal, loyalty is a choice. Kung pinili niya na hindi ikaw, definitely, hindi aksidente yon. Hindi aksidente yung nagloko siya. Hindi aksidente na nagkamali lang siya. Always remember na ang cheater, may desisyon yan. At desisyon nilang tumikim ng iba. So ang tanong dyan, bakit mo hahabulin pa, di ba? Huwag ka na maghabol. Lagi kong inuulit sa aking programa na ikaw ay tao. Tao ka, hindi ka aso. Kaya wag tayong maghahabol ng maling tao. Klaro? Klarong-klaro, di ba? Kasi nakakapagod yan. Nakakapagod maghabol sa taong hindi ka naman talaga mahal. Okay? Okay na okay.
Anyway, mahal, meron pa akong dalawang bala dito hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino, hanggang 9 p.m. pa tayo magkikwentuhan at maglalambingan. But for now, rakrakan muna tayo. Rakrakan tayo sa kanta ng parokya ni Edgar na gitara. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!